Ito yung pan-lead natin. Yamaha. Tsaka Ibanez. RGX. Tsaka RGA. Simulan natin dito. Parehas lang sila ng tunog. Yung volume, hindi ko alam kung sa'yo mas malakas to eh. So, bali lakas na natin konti. Sa parehas na lang sa ano kasi paborito ko yung neck pickup eh. Subukan naman natin itong ano dito sa Ibanez kasi mas dumudurog ito. Neck. Ito pa. Neck. Ito naman sa ano yung mga parting low ano sa yung parting track dito sa ano, mga low frets. Importante ito sa ano yung mga low set. Sa'yo sa Ibanez. Okay, nasa natin. Yan natin kung dumudurog yung lead niya sa bridge pickup. Mas mag-iin pa. Mas masasamuting. Guys, tingnan niyo kung sino favorite niyo.